Hi guys, so this is just a simple tutorial. So how to transfer some playlists to watch later. So halimbawa gusto kong manood ng video ng mga Team Genki. So ang gagawin ko is check muna yung watch later kung walang laman. Then i-search ko lang yung Team Genki. So, hindi pa searchable yung Team Genki. So, nandito siya. So, sa Team Genki, marami kaming videos. Ayan. So, ang gagawin ko is view all the playlists. So, ito yung mga member ng Team Genki. Kung gusto ko manood ng videos nila. So, at gusto kong ilagay sa watch later. So, ang gagawin lang is open the playlist. Tapos, i-open mo yung isang video. So, click lang natin yung play all. Pero, wag mo na siyang panoorin. Pause muna. Then, ayan, skip mo na. Sorry. Pause. Then, yung Team Genki, meron mga na-collect dyan na video na nasa 99. So, ang gagawin ko is magpipili tayo ng video sa baba, yung madali nyo ma-recognize. So, ang gagawin nyo lang dito is add to queue. Okay, add to queue. So, yung video na yon is napunta yun dito sa playlist ng Team Genki. Nandun siya sa pinakababa. Scroll down. Tapos, i-remove nyo siya sa playlist. So, ang nangyari, yung name ng playlist is naging add to queue. Ay, add to queue. Naging queue na siya. So, dahil naging queue siya, pwede mo na siyang i-click yung plus. Then, click mo sa watch later. So, added to watch later na siya. So, i-check natin. Kanina walang videos yung watch later. Once you check it, nandito na lahat sa watch later. So, close lang natin yung playlist, then ayun na, ready to play na yung sa mga watch later na videos. So, pwede nyo rin siyang gawin sa phone, pero kailangan mo siyang i-desktop site para makita mo yung parehas lang na view dito sa PC. So, ready to play na yung watch later ko. So, that's all. So, ito naman yung procedure sa cellphone kapag sa Safari mo siya binuksan. So, first click mo yung AA sa taas. Then, lalabas yung request desktop website. Then, check muna natin yung watch later na wala siyang laman. So, na-check na natin. Type natin yung kukunan natin ng playlist, yung Team Genki. So, buksan natin yung Team Genki. Ayan, buksan natin yung playlist. So, binuksan na natin. Buksan natin yung isang video. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be I-close muna natin siya. as bright as the sun. Then, siselect tayo ulit ng playlist, ng sa baba ng video. Add to queue natin siya. So, na-add to queue na natin. Hanapin natin siya sa playlist, pinakababa ng list.
So, pag nakita natin sa pinakababa, remove to playlist natin siya. Kapag na-remove mo na siya, pwede mo na siyang ilagay sa watch later. Click mo yung plus. Same lang naman sa PC. So, check natin siya sa watch later. Ayan, nasa watch later na siya. So, ready to play na ang aking. Close the player din. Ready to play na siya. So, ganun lang kasimple guys. Try it now. And please subscribe to our Team Genki channel. Thanks!